Hello everyone! Dito po kami sa campground at magpa-prepare po kami ng aming food. Si Lailani magluluto po ng spring roll. Ako naman po ay magluluto ng shrimp na igigisa sa butter. So wait na lang natin na mag-brown color ang garlic. So andito pala kami sa Marsh Lake Campground. So nagluluto po kami, buti na lang nadala po namin yung camp stove para madali po yung pagluluto. Dapat isusutay lang po ito sa garlic. Wala na sanang sibuyas, pero sayang po kasi dami naming dalang sibuyas, kaya isasama na lang po natin. Ang ato wala ba? Ha? Ito na po yung shrimp natin, guys. So binabad ko na po ito sa Sprite, courtesy of Karen Mengito. Nanghingi po tayo sa kanya ng Sprite para pang marinate sa ano natin, shrimp. Nagisa na po natin ito. Wait na lang po natin na maluto po siya, guys. Ayusin lang po natin yung camera, guys. Ang hirap kaya kasi walang maghahawak sa camera, kaya itong cilantro, guys, i-garnish na lang po natin ito after maluto yung shrimp. Yung cilantro, guys, isa sa favorite ko po ito kasi ang bango-bango niya. Ang bango. Bango talaga. Kaya gustong-gusto ko talaga yung cilantro leaves. Kasi na natin. Sobra-sobra. May dala naman din. Sandali lang tulad, pero nakakatakot naman pag hindi maluto.